Oh, isang tayo. Ang laki! Ah, sayaw, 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 sayaw. Ay, nagbabaon! Ang laki! Ang laki naman! Oh, sige, sige, ito na. Ang liit! Sayaw. Tarararara. Sabay ka, Loy. Sabay, sabay na. Tarararararan. Tang, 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 tang. Asan? Laki oh. Dami, lalaki oh. Wow, sarap niyan eh. May ano to, mga apat na Mga 300 kilo yan. 300 kilo. Thank you! Malalim. Mansad, asan boy? Malalim na boy. Yun oh! Ang laki oh! Nga pa yun. Dito! Plastic na yan. Sabi! Bato! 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 Oh! Sisiling tayo ngayon. Ah, makaisang timba tayo eh. Ewan ko lang. Isang timba, pwede rin oh. Pang... Nasang burak. Nutik mo niya, pinitin niya na kanina. Yan ma, may kalabaw. Laki. Hanggang pala ang magandang view. Ah, matigas na. Oo, parang semento na. Na ano. Meron pa? Meron. Dito sa may lagusan, oh. Hindi na kumakagat. Kininam. Kinain lang yung lumot. Ay, boy, may bingwit ka pa dyan ay baboy. Wala, magaling ka ang huli. Ano naman? Vlog natin mamaya. Vlog mo yan, hanggang dun, Pops, oh. That's, video mo ako ng segundo. Sinend mo yan sa... Oh, hindi ka pala naka-record. Idol, pakita mo yung huli mo. Ito pa, huli namin, oh. Ay, daming huli niyo ng tilapia. Ilang kilo na ba yan? 10? Ay, matay na yung malaki. Pwede ba? Lagyan mo naman. Ah, sige, manghuli pa kayo. Wala na tamba mo. Isa lang. Bigyan mo lang isa. Hindi na ako manghuli mamaya. Huli! Ayan na. Tararararan, tatan. Dahil nang huli na idol, oh. Idol ko daw. Ang bilis yung idol manghuli, ah. Meron din. O kayo, may nahuli na ba kayo? Anong huli nyo? Ano? Betlog. Ito, nahuli ko. Ang idol ko talaga. Para matagal na boss. Ito wala na. Hipain mo dahil na ikuan. Batang. Ang laki ng bilao. Yun na, ako ng ito. Ayaw sa libet. Magkakulit. Yung akin ano. Ano? Wala na naman pa. Amo na. Wala na pa. Dapat pa, bago tayo makahuli ka naman. Mag-uwi tayo at man ng tatlo. Ay, ang ilo! Lagay mo yung isa! Tatlo nakakuha, no? Ay, nakasabit. Sabit eh. May nakasimangot na isda dyan. Uuwi natin yun. Oh. Ito. Angat! Ay, wala. Wala na. Yun! Ano? Idol! Idol! Idol, damihan mo, idol! Idol! Ang galing mo! Tuloy mo na lang. Matangamog ka ba?
sayaw. Tarararara, sabay ka na, Roy. Sabay na. Tarararara, tang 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 tang. Asan, laki oh. Ang laki ng huli niya oh. Laki yan. Tandaan kilo yan. Focus natin. Oh, yan na. Ay, Tandaan kilo yan. oh, yan oh, lumaki na sa camera oh. Ayun. Tarararara, tarararara. Mahal mo lang natin mo. Akra. Focus natin. Pagtabihin mo. Ang laki. Ang laki. Ah, sayaw. Tararara. Ang babahon. Ang laki naman. Oh, sige, ka na. Ang liit. Ano ba? Magpulutan natin mga kapatid. O, bibili na ako isang cake. Ano kaya kung gano'n ano, pag-uwi nila, no? Lalo na ako. Inaanyang mga ni Kuya na. Ba't ang lalim kaya dito? Malalim. Galing talaga. Ang malalim. Inahuli mo ang ilo. Malalim na. Ano? Galing maghuli ni Idol ko. Saka ang idol ko talaga. Ang galing talaga. Iyak ko nila kaya kita. Saan ka ba galing? Sumabit. Ano? Tawag ng batang lipit. Batang hamog ka ba? Batang lipit. Tayo ng kalabaw. Batang bilis. Ayan. Ay, pre, ginawa. Sabit. Yun, meron. Meron yan. Ayun na. Nalas, huli yan ah. Tagumpay. Tagumpay. Sana ba? Tumaan ba? Tumaan ba? Tumaan ka na lumatan. Ito saan ano kasi? Ito. Yes. Ay, Pat! Ay, meron yan. Ah! Wala naman. Idol, pakita mo yung huli mo. Ito po. Ay, daming huli niya ng tilapia. Ilang kilo na ba yan? 10? Nahimatay. Lagyan mo ako. Ah, sige, manghuli pa kayo. Meron doon. Kayo, may nahuli na ba kayo? Anong huli nyo? Ano? Betlog. Ito ang huli ko. Wala. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap poppin', pocket swolla, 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 swolla. Swolla, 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 swolla. Swolla, swolla, swolla. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. See your move fancy, make me wanna hola,
holla, holla, holla. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. Tell my drum poppin', poppin', swolla, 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 swolla. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drum poppin', poppin', swolla, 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 swolla. Swolla, swolla, swolla.